Sinaan ka din yung tugtog, ha? Jerome? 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 O yapon, patay na ito si Jerome eh. Tana na lang ko sa guard, uy. Kuya, may hapon. Tana na ako kuya, baka nang... Kita ka ni Jerome? Jerome ba kuya ba? Dili po daw ito siya ng trabaho, wala di dili? Kasi dito dili no? Sige, salamat di kuya ha. Uy, asa naman yun si Jerome, uy. Nakapigutom na siya. Ito lang siya ay, kuya. Ano kayo bang na? Kailan ka ni Jerome? Nakita ka niya? Si Jerome ba? Wala siya trabaho niya niya? Sige, salamat kuya. Kung saan na siya? Itong, hindi mo ba yung trabaho ko? Sige kuya, trabaho. Ha? Muli ko kabaw, di man daw na trabaho. Salamat kuya. Jerome ba? Wala siya trabaho niya rin? Salamat kuya. Wala man. Sino kasi kailan siya ni Jerome? Kuya. Wala ka ni Jerome? Magkatawa ka kuya. Serious siya ako. Ito kuya? Legit ka kita. Salamat kay kuya ha. Kuya, asa man yun yung napitas Jerome? Atha ka. Kuya, may hapon. Paano na lang apply si Jerome dahil trabaho? Si Jerome. Ito bang tason ba? Makabantay? Sige kuya, salamat kuya ha. Uy, asa naman yun si Jerome? Uy! Nakaalis si Jerome karon? Jerome ba? Katong, dili ba siya trabaho sa una? Sige na kuya, salamat kuya. Gihapon. Kapoy na kayo ko. Jerome, asa naman jutan ka? Uy, ano man jud ka mapakita na ako? Bila na dugay na jud ka ayo. Mingaw na jud kayo. Ito na lang siguro ko dito eh. Mura manig mga hinay-hay niya oh. Kani oh, ay mani. Itong kalbigay, kita ka, mag-iya ito brief. So ako pag-sutari oy. Kuya, Jerome! May tubang.